Bili ako suka dito. For the bus! Sa lamig! Huwag maniniwala. Station 3! Yan! Huli ka! Hindi kasi nagdadala! Binigay sa akin ni mama yan! Pwede rin to. Masarap po ba? Masarap. Marami rin pala Pinoy dito. Ayan sila ate. Pero beat, dami rin. Daming Pinoy dito. Dito rin po, isang dalagang Pilipina. Yes! Batang pasaway. Hi guys! Dito na kami sa Senado Square. Hello! Hi! Yes! Review guys. Pag umaga ganito. Pang! Pag gabi maganda raw to kasi gawa ng Christmas lights. Kain lang kami. For breakfast. Kain lang kami for breakfast. Ayan. Dito. Kayo na magbasa. Kaya na yan. Ito. Yan. Yan. Yo, thank you so much, ate. Ate, okay naman food dito, no? So, okay naman yung food dito? Oo. Anong yun? Sabaw? Yung raw, maghahalo. Eh, wala namang kilala ate dito. Thank you, ate. Okay. A few moments later. Sa kami kumain. Masarap yung food nila. Kaso ang problema ko talaga sa food nila, hindi ko mabasa. Guys, outfit tara na check. sa Senado. Kung saan nandito ang mga senador. Whatsoever, it doesn't have any sense. Dito nagpupulong ang mga senador. Hello! Andito na kami sa ruins of St.Paul. May free wifi. Let's take a look. You should guys. Hindi kita. Yun na. Tara. Tara at maglakad. Ang daming tao. Ito yung mga isa sa pwedeng puntahan dito sa Macau. Ganda niya. Dayuhin talaga siya ng mga tao. No? Ayan na siya. Kami MuseuDeMacau at Monte Forte. Monte Forte. Mahabang lakaran to guys. Kaya pati! Nasa ka pati! Kaya mo yan! Nakadali! Pa! Ganun! Oh.
siya guys. Takot nga pala siya sa mga ganito. Hawa ka dito. Gagi, ganyan ako natatakot. Yun. Yun siya, oh. Tabi ko na siya. Takot siya sa mga ganyan. Pati sa mga mall. Kapag ano tawag guys, sa gitna. Ayaw niya. Ayaw niya. Paano sa cable? Yari ka. Magka-cable pa tayo niyan. Wow, ang ganda ng view. Yun guys. Ayun. Hindi ko alam po ang tower na to. Ha? Nakikita ba yung tower? Tower ba yan? Come to Monte Forte. Ayan na siya. Pagod na ang lola mo. Perfect. Ay, ikaw naman doon. Upo na raw ako dito. Picture. Kakarating lang namin sa MuseuDeMacau. Aura na, Timo girl. Galingan mo. Alam mo, pag niloko natin, ito gamitin mo sa kanya. Yan, gigil mo ko eh. Para siguradong pak na pak. Tingnan natin kung magloko pa yan. Paalis na kami. Pababa na ulit. Umiiyak ako. Papunta kaming Wharf. Fisherman's Wharf. Wharf. Tawid. Nakapag-charge. Nakailang oras din kaming lakad. Sino gusto mo pa-picture dyan? Halos 1 oras na lakad. Here. Kita ba? Kita, syempre. Kita ang ganda ko. Char. Ang galing mo may chair dito. Mga ano. Ayan, mga upuan. Ano meron dito? Coliseo? Oo, dyan tayo. Bawal nga eh, ayan o, may nakalagay. Kasabi mo girl, picture ulit. Kahit tirik na yung araw. Pero mahangin kasi eh, kaya hindi kami pinagpapawisan. Aray ko, nangangawit na yung ano ko, braso ko. Walang monopod, kawawa. Hello! Babalik na naman kami. Umuwi kami saglit tapos nagpahinga. Kakatago dito. Tapos yan, gala na naman. Naghanap ng pagkain, nagugutom na kami. Gutom ka na? Ginagawa mo! Bad trip ka na ba sa akin? Ginagawa mo! Pag tumingin ka, taba ka. NANI?! お前はもう死んでいる。 Oh, di ba nag-change outfit sila? Ako ganun pa rin. Wala eh, pinahada na din. Outfit check. Paano i-harap yung camera? Outfit check, same, outfit check. Sino nakalidas? Hindi, ito. Ang goal namin ngayon ay manap na masarap na pagkain. Try mo nun. Bango, pinawi na pagkain. Ano? Ano na dito? Ay, sana masarap yung makainan natin. Sana mag-selfie.
In-order namin. Grilled beef tenderloin with fries. Tapos, sa kanya, sa akin, sliced chicken. Kineme. May quality yung pa. Abog sa'yo eh. Sarap, no? Kumain mo ito, dali. Ako na may let. Sige. Ano sabi niya? Pag tinigod niyo yan, take up, sama mo na rin mo. Pag pumunta kayo Macau, try nyo dito. Anong number ko? Ngayon, pakita mo na lang. Ito. Yan, baka mabasa nyo. Punta kayo dyan. And dito kami kumain, guys. Yan. Kita nyo? Sumasakit na naman yung ngipin ko sa lamig. O hindi sanay sa pagkain Macau. Sanay sa pagkain Pinoy. Oh. Uy, saan tayo pupunta? Ama Temple. Malapit lang daw dito. 15 to 17 minutes walk. Dahil sarado siya, uwi na. Uwi na. Balik na ulit. Grabe. Balik na sa Kuta, guys. Tara na. Tapos na unang araw namin dito. See you tomorrow, guys. Bye-bye.